Day of the mga peoples. Sana meron. Addict sa ano yan? Addict sa milk tea. Addict sa milk tea. Addict din ako sa iyo. Unang araw pa lang minahanda kita. Bakit? What's up mga lanan? Welcome back to my YouTube channel. Ako pala si Mercip Salagosti, yung iniwan mo. Joke lang. Igit. And welcome to my YouTube channel guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-update sa mga bagong video kong i-upload. And for today's video guys, kasama ko si Regina. Siya ang magbibigay sa akin ngayon. Paano masabi? Punta kami dun sa may West at bili kami ng milk tea. Tara, samahan niyo na kami. Hi guys! Ayan, maglalakad kami papuntang Weston. Bibili kami ng milk tea. Ay, Merel Dilago, asan ka na ba ngayon? Okay. Ang sarap ng milk tea. Parang kami masarap. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras ng... Ayan, naglalakad kami guys. Medyo malayo pa yon. Chika-chika muna. Ay, masagasaan tayo. Patay. Okay. Ang oras dito is oras na para mahalin mo ako. Bawat ako'y pinagtagpo ng mundo. Gago! Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. What? Takbo! Takbo! Yung malaglag. Ayan, malapit na kami guys. Malapit na ako mahulog sa iyo. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Ayan. Yung pa rin. Yung Staro pa rin yung favorite ko. Sige ako. Palalagyan ko ng cheese. Lagyan mo ng cheese. Kasi dati hindi nilagyan ng crush mo eh. Huh? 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 Gago! Galing. Guys, opening ng ano, tastihan. Tasty. Tastihan. Tastihan. Wala, hindi na marunong basahin. Ayan! Opening. Makikain kami. Wala. Makikain sana kami. Ayan guys, nandito na kami sa Dubai. Ayan. Ayan yung crush ni Inday. Uy, saan? Wala na ako nakikita dahil. Mga bobo! Antay na lang kami sa ano namin, sa order namin. Parang tayo aswang, parang aswang. Ng mga peoples. Sana meron. Addict sa ano yan? Addict sa milk tea. Addict sa milk tea. Addict din ako sa iyo. Unang araw pa lang minahanda kita. Ako adik ako kay. Tanan! Ay, kamukha ko. Ay, kamukha ko. Ay, kamukha ko. Nakabili na kami. Pakita mo dahil. Ayan siya. Sarap ba yung asawa ko? Daming tao dito guys. Ano yung lugar o kadaming kain? Jollibee, asan si Jollibee? Nandun si Jollibee. Saan si Jollibee? Ayun! Ayun. Ayan. Ang daming halaman dito. Ayan.
lang siya. Yan, 30. Ang daming mura. Pero mas ano. Ang daming mura. Pangin na. Pangin na. Pangin na. Ang mahal ng mabilihin dito. Uy, uy. Pero mas mahal. Mahal kita. Kuya, kuya, kuya. Hello, hello. Yes, hello. What? Ay, wag. Sige lang. Dami mga papansin. Dito kami sa Almaya. Kaya salon, Sky Sige lang po. Sino mapasalon? Punta na lang kayo dito. Parang ano dito guys, parang Manila. Gago! Kasi mga tao dito, puro Pinoy. Marami ang mga Pinoy dito sa San Nahirapan ako sa kalisod. Mga bobo! Kunin mo muna yan kasi nahirapan ako mag-video. Yan. Yan. Maraming lang. Resibo ang laman. Gago! Ayun. Alam mo, Day, may bagong outlet dito. Ayan, oh. Mura lang mga sapatos sa 50 lang. Ayan. Ayan, so. Ayan. Daming bago dito. Nung simula na umulit, marami ng bagong tindahan. Wow! Ayan, wa. Daming bago na. Terminal yan. Ayan, marami may manood dito kasi paano na siya. Hello! Hello, my friend! Ay, hello. Okay. No! You're not like video? Gago! Charot. Ano bang maganda isda? Ako. Kasi di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba? Ito, para sa makating babae. Yan ba yun? Bitin. Ano ba yung bibitin ko isda? Salmon. No, I don't like salmon. This one, how much kilo, kuya? 15, Too much expensive now. 18, 6. Higit. Ano yan, Day? Alam mo yan. This one na lang, how much kilo this one? 6 dollars, 5 dollars. 5 dirham? Ay, very good. Gago! Diba, apat lang. Mura lang dito guys, makaburao tayo. Yes. Only cleaning. Hi guys, we're here in Jewels. Nagbabayad lang kami. May utang kami kaya nagbabayad kami. Oh my God! Wala utang kasi sa kasamahan. Yaman na si Inday. Yaman po ano. Wow! Wala. Tinan mo yung tainga niya, puro gold. Ano yan? Peke yan. Hi guys, ito. Naglalakad na kami. Tapos na kami bumili ng mga kailangan namin. Uwi na kami guys. Papuntang Mars. Ayan, naglalakad kami. Medyo layo yung lakarin natin guys. Pero wala namang malayo sa ano, diba? Sa gusto. Parang ano lang. Parang wala lang. Ikit. And ditong banda, dito na side, wala masyadong tao. Pero doon na side, maraming tao. Meron kaso, ibang dati. Oo, kaso ngayon na. Bus station. Kulang sa ganyan. Mabunggo tayo. Gusto ko. Landahan. Okay, tawid. Guys, andito na kami sa bahay.
Tapos na. Tapos na ako sa'yo. Whenever you're ready. Thank you for watching and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video kong i-upload. And see you on my next video. Bye!